Yo yo, tara samahan nyo ako. Magdidikit ako ng ceramic backing tape kasi magwe-welding tayo ng 2G full penetration doon sa loob. Kaya naglalagay tayo ng kurate kung tawagin. Kaya laki ng awang. Kailangan ng ceramic backing plate. Ayun na nga, andito na tayo sa loob. Ayan. Ayan ang weldingin natin ng 2G full penetration. Ayan. Kaya abangan nyo yan. Ang laki ng awang. Pasukan daliri na naman.